a strong motivation to keep moving forward. And despite po all of the struggles and all of the hardships, isipin lang natin na this will all be temporary, and kapag nakamit naman natin yung goal natin ay definitely magiging masaya rin tayo para sa sarili natin at para sa mga mahal natin sa buhay. Very well said. Thank you so much, Al Christian Gobres. Maraming salamat sa iyo. Obles. Maraming salamat. Is it Obles or Gobles? I'm sorry. Gobres po. Thank you so much and congratulations again. Yes, thank you po. Thank you rin po. Ayan, meron tayong dalawang live report na magkasunod. Nako, unahin na natin si DZXL Radyoman 9 na si DK Zarate. At ang kanyang ulat ay ukol sa dagdag singil sa pamasahe sa jeepney na tinututulan naman ni DOTR Secretary Arthur Tugade. Pasok! Nawala. Radyoman 9. Okay, dumako tayo kay Radyoman 8 na si Mike Goyagoy. Ukol naman sa mga tren ng MRT3 na sasailalim sa mas mabusising preparasyon upang masiguro ang kaligtasan ng mga sumasakay, lalong-lalo na. Bukas ay bababa na, ida-downgrade na sa Alert Level 3 ang umiiral sa Metro Manila. Pasok, Radyoman 8. Okay, medyo. Promdi Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi Lodi.